Oh, smile, smile, smile. Smile! Johnny, Johnny, yes, Papa. Hello. Oh, ang hirap na dumadapa si Bat. Hello everyone, good evening na pala. And ito ang status ng ating room. Pagpasok ay merong crib dyan. Nilagay na ulit ang crib ni baby. Kasi malikot na siya, dumadapa-dapa na siya, gumugulong-gulong and so on. Tapos, since gusto niya mag-watch ng iPad, andyan na yung kanyang iPad. O, diba? Baching! Hello! Hello! Happy 7-month-old! So, today pala is, hinihinga lang. Today is April 29 and 7 months na si baby today. Yes! So, gagawin namin yung tradition namin. Hindi ako nakabili ng cake ngayon. Bukas na lang kasi rest day ko bukas. Pero pipicturean namin siya ngayon. Meron kaming tradition every month. Every 29th of the month. Ang ginagawa namin is pinipicture namin siya white background. Tapos, meron kaming balloon. Hanapin natin siya dito. Kompleto to pinabili ko sa Divisoria. Gold balloon siya, numbers. So, kukunin natin yung 7. Ito guys, so. 8, 7. May 8. May, ano to? Asan yung 7? Here! So, ito yung gagamitin natin today. Nasa mood naman si baby ngayon eh. So, mapapatawa natin siya. Hopefully. And, meron pa kaming isang tradition. Yung consistent na damit niya from yung first month niya, yun yung pilit namin pinagkakasya. Actually, hindi man pilit na pinagkakasya. Kapag hindi nakasya, ipapatong na lang namin sa kanya para may twist, diba? And medyo funny siya. Ayan o. Feeling ko hindi na siya kasya and medyo naiinis na siya kapag masikip yung sinusuot sa braso niya. So, tingnan natin kung mabibihisan natin siya. Tara, tara, guys! Okay, so nagugutom na si baby. Breastfeed ko muna siya and then pipicture natin siya. So, tubuhan mo na yung balloon. Walang nasa yung logo. Patrisyo. So, let's go and bihisan na natin si baby boy. Let's see kung kasya pa kay B-boy. Pilit niya pong pinapalobo. Hindi kaya mo yan. Hindi kaya. Kasi nilulusot yan eh para mabutas. So, hindi mo kaya yan ang bibig niya. Di ba Bachicho? Ano na? Hindi na maisara. Hindi na maisara yung damit ni Bachichang. Ay, ay, ay. Hindi na maisara yung damit. Maghahanap ako ng white. Ito pala, white. Yan. Pang background. What are you doing? What are you doing, boboy? Tingnan mo, magkaiba medyas mo. Ha? Magkaiba medyas mo. Hello! Oh, ang hirap na dumadapa si Bachicho. Bachicho, Bachicho! Don't tapa. Ay, huwag mong hilain. Baching, ano ba naman yan? Magpipicture tayo. Ang gulo na niyang picturean. Oh, ang mahirap lang kasi dumadapa siya. Dadapa muna. What's this? What's this? Wow! Wow! Hello! Hello! Smile, smile. Hello! Johnny, Johnny, yes, Papa. Grabe naman, At ako nga po ay pinagpawisan sa aking ginawa. Push mo yan. Naglulabo na yung balon mo. Yun o. Wow! Bigyan mo kay daddy itong 7. Oo naman, Baching. Hanggang number na lang.
Batching number ka na lang, 6'7". Wawa naman. Wow. Oh, let's go, let's go. Lang. Anong number na lang? Wala ng cake. Bukas ka bibilhan ng daddy mo ng cake. Martilyo. Chug, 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 chug. Yay! Oh, let's go, let's go. Let's go picture time. Baching, baching, baching. Let's go, let's go, let's go. Oh, i-arrange ko na ang kanyang picture. Baching! Oh, smile, smile, smile. Smile! Johnny, Johnny, yes, papa. Aray ka pa. Aray! Aray! Oh, bibisa po tayo. Wait lang ba ito? Oh no! Sabi ko wait lang eh. Ay? Mommy said wait. Hindi ka maliko. Let's go, let's go. Hindi ko na mahubad. Aray. Oh no! Aray ka. Aray ko, B. B. Binubugbog ako ni Baching. Binubugbog ako ni Baching. Ayan na. A few minutes later. Good night, baby. Tapos, iduduyan ko lang siya. Kung nagtataka pala kayo, bakit may blanket doon na hindi makatulog si Prime, maliwanag daw sa bintana. So, ayun nga guys, at ang aking hair ay sobrang magulo na. Ganyan talaga pag nasa bahay na wala ka ng pakialam sa iyong ayos. Inaayos ko lang. Naayusin ko na ang aking mga breast milk na napump ko kanina sa office. Yan. So, yan ang aking mga napump kanina sa office. Ito ay punong-puno. 5 ounces ang pwede dito sa bottle. Each bottle. And ito, super puno siya. Siguro mga 6.5 ounces siya. And then, ito naman ay 5.5 ounces. 6.5, 5.5. Ito din ay punong-puno. Siguro 6.5 ounces. Ito yung last kong pinump. 5 ounces. So, yun. Basically, lahat siya 5 ounces above. Thank you so much for today's output. And, ayun. Salin ko na siya sa breast milk bag. There, guys. See you tomorrow. Tingnan ko kung ano yung mabablog ko bukas. The next day. So, I just washed my face. And, ito yung ating argan oil and water. Ayan. Bibuyo. Naglalaro ni Bibuyo. Are you playing? What are you doing pa? Sinira mo yung toy mo. What are you doing? Ba? Ay, ching, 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 ching. Then, pupunasan ko na itong mirror. Hello! Ligo na tayo? Come! Let's go! Let's go! Mini pool. Ang kanyang mini pool. So, gagamitin natin siya. And, ito pala yung, ayan, kung makikita nyo, may harang dyan. Kasi nga, in-explain ko na to sa isa sa mga vlogs ko eh. Mayroon dyang curtain. Kasi nga, itong aircon, para hindi siya kumalat hanggang dulo kasi medyo
malawak yung room namin. Medyo malaki siya. So, para dito lang sa area na to sa bedroom. Dito lang sa area na to sa bed. Yung lamig. So, hinarangan siya dyan ang curtain. And nilipat na namin dito yung crib. Kasi nga, para may play si baby. Kung nanood kayo ng vlog ko noon, ginawa namin tambakan ng damit yung crib. Pero ngayon, nilinis na siya. So, kunin ko muna si baby, papa-breastfeed ko siya, and then papaliguan ko na siya. Wow! Come here. Lagyan ko na ng mainit yan. Lucky, oo. Lucky boy. Let's go. Ay, kita po ito. Hello po. Nakabis na po ako. Naligo na po ako. Nagugutom na po ako. Nagugutom na po ako. Ay, walang medyas. Okay, so ito na po yung cake ni B-Boy. Chocolate. Woohoo! Chocolate cake. Bakit siya naglalaway? Baching, you hungry? Come! Let's go! You hungry? Doy-doy ni ikaw. Let's go, doy-doy. Bye, guys! See you on the next vlog! Thank you so much for watching. See you on the next vlog. Please don't forget to subscribe. Bye, guys! What are you doing? What are you doing? Bugbog daddy. Bugbog daddy. Dana. Lamar, let's change your diaper. Let's change your diaper.